guys, what's up? It's me again, your precious A, and welcome back to my YouTube channel. And today's video is papakita ko sa inyo pati kong nilalaroan na slime. Ito guys is yung pati kong nilalaroan na slime. So, oh my gosh, 6 siya. 1, 2, 3, 4. Bakit? Sama ka sa akin? 6 siya. May activator din ako dito. Baka sticky na naman kasi sila. So, ito siya. So, ayun guys. So, first is meron tayong ganito. Ito is, kaya meron, ginawa ko lang. Wala siyang video. Bakit siya namatay? Yun. So, ito siya guys. Thick siya. Oh my gosh. Oh, hindi ka ganyan nakakain. So, ayun guys, ito siya. Then, i-activate ko na. Ayaw man si Scarlett. Hindi? Diyan, Scarlett. Ito guys, activate ko muna. Okay. So, super thick niya guys. And hindi siya nagmo-move. Wait lang, pakita ko siya sa inyo. Wait lang. Scarlett niya. Hindi siya nagmo-move. Diba? So, ito na. Paano Jack? So, ito guys, hindi ko na siya ipapa-inflate. Ang laki na itong mag-inflate. Pero, hindi na kasi matatagalan tayo na yung storage na. So, next is ito. Ito, kanina nilaruan ko din to ulit. Kaya, madaming bubbles. EveryDay. 4. COC. Clash Royale, FB Gaming. Super thick na ito, guys. 4 gig for 30 days. Eh, di ba? 2 Laki gig nung... for... So, ayun guys. Ito na siya. Sticky siya. And so, okay na to. Hindi ko na rin siya papa-inflate. Kuya! So, ayun guys. Next is ito. Ito yung super nilalaroan ko talaga kasi super inflatable siya. So, ito siya. Ipapa-inflate ko guys. Wait lang. Time-lapse ko na lang. So, ayun guys, hindi ko pa sure masyado pa-inflate. Pero I think okay na to. Okay na siguro. Tignan natin kung nag-inflate na siya. Nag-inflate nga siya. Ay, ito? Bulaklak. Yan, no? Diba? So, ayun. Next naman tayo na slime. Ito pala guys, it's color purple. Ito din purple siya, pero mas darker din. Ito is brown na scented is Coca-Cola. Tapos ito namang slime na to. Na-vlog ko ata to, hindi ko lang sure. Pero yan, na-vlog ko to. So ito siya, mix na natin. Ayan guys. So guys, eto na siya. Diba ang cute niya? Yan, tignan niyo. Ba't ganyan yung light? Hindi ako naka-ring light ngayon. Natural light lang yung gamit ko. So, ito siya. Inflatable din ito guys. Nag-inflate din siya. Super crunchy niya. Hindi naman yung crunchy masyado. Yung crackle like ganun. Yan. Diba? Hindi siya strange ko. Yan siya. Super cute nga. Favorite ko. Wait lang, may tumatawag. So, ayun guys. Natural light pa rin. Ba?
So, ito na siya. Yan. So, next na tayo. May dalawa pa. Yan. So, ito naman, aquamarine yung color niya. May pagka-bluish na greenish. Aquamarine. So, ayun. Super, ito yung pinaka-favorite ko, guys. This song is dedicated. Kuya, doon ka mag-gitara, be! This is Pangit for na din yung international boses mo. music. These were your guardian angel, the red Kuya! jumpsuit apparatus. Okay, super glossy Kailan na. aji kulang ini totoo. Paul, kaya na baga pa. Totoo nga. Ay, mali po muna natin eh. Yeah, how this world turns cold and breaks your romance all. So guys, ito na siya. Ang cute niya. Ito yung kapag sinikil siya ng mga isang araw, ang ganda ng kanya texture. Yan, so next na tayo. Ito guys, is hindi ko na vlog yung isa na to. And i-upload ko na siya kasi full search ko hindi siya ma-edit. Kaya ganun. So ito siya. Fluffy siya na slime using DIY shaving foam. Ganda niya guys. So, smooth niya. Inflatable din to guys. Oh my gosh! La! Yan. Unique yung pagka-fluffy niya. Yan guys. So, super ganda niya. Ang ganda niya. Super glossy niya din. Ayan. Tapos, thick. So, ipapa-inflate ko siya. Time-lapse ko na lang. So, guys, ito na siya. Nag-inflate na rin siya. Yun, no? Laki niya na. Diba? Ang thick niya na rin. And, ang inflate niya na. Ang bala. Wait lang. So guys, ayun lang. Thanks for watching. Sana gusto niyo itong video to. And abangan niyo pala yung vlog ko bukas, Sabado. Kasi, ayun. Super excited. Yeah, ayun. Bye-bye. Thanks for watching. Love you all.